Magandang araw mga bata! Ako si Ate Abby ng College of Sciences, Technology and Communications Incorporated ng Soriaya at kasalukuyang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, narito ako upang bigay sa inyo ng isang kwento. Mga bata, naranasan niyo na bang mapaso o mabanlian? Noong ako'y bata pa, naranasan ko ng mabanlian ng kakukulong tubig. Ubod ito ng sakit at kinailangan kong tisin ng mga araw na humahapdi ang aking sugat na dala ng paso ng mainit na tubig. Ano nga ba ang dapat gawin kapag nabalian o nalapnos ang ating balat? Pwede ba itong pahiran ng toothpaste? Pwede ba itong putukin kung may parang tubig na umuumbok sa loob? Tara, sagutin natin yan sa kwento ni Luis Piget Maitan at guhit ni Aaron Asis na pinamagatang Nabanlian ako! Kakaiba ang ginaw ng umagang yun sa Baguio City. Hindi masilip ni Mommy Joy ang mga pine trees sa labas dahil sa kapal ng hamog. Suot ang balabal, nagsimula siyang maganda ng almusal para sa pamilya. Nang pumito ang takore, agad nagbuhos ng kakukulong tubig si Mommy Joy sa mga tasa. Ilang saglit pa at humalimuyak na ang amoy ng kape sa buong bahay. Nikki! Gising na! Tawag ni Mommy Joy sa kanyang asawa. Lola Ibs! Gising na po! Handa na po ang inyong mainit na gatas. Lola Jess! Bangon na po! Natimpla ko na po ang kape nyo. Hindi pa man nakakabangon si Daddy Nikki ay napansin na ni Mommy Joy si Oziel na kagigising lang. Aba! Ang agang nagising ng bunso ko ah! Bati niya. Mami, ginaw na ginaw po ako. Nakabalot pa ng kumot ang katawan nito. Hindi na nasanay sa lamig ang bunso ko ah. Diba? Makakapal ang balat ng mga taga-Baguio? Biro pa ni Daddy Nikki. Matapos magkape si Daddy Nikki ay naghanda na ito para maligo. Dinampot nito ang takore na pinakulo ang tubig at unti-unting binuhos ang laman nito sa isang timba na may lamang tubig galing sa gripo. Tinimpla ang halo ng mainit at malamig na tubig hanggang maging maligambang. Ilang saglit pa at maririnig na ang buhos ng tubig mula sa banyo. Habang nagsasangag ng kanin at nagpiprito ng longganisa si Mommy Joy, naupo si Oziel sa mesa malapit dito. Napansin niya ang isang supot ng pandesal. Mommy, ako na po ang magpapalaman sa mga tinapay. Habang pinapalamanan ni Oziel ang mga pandesal ng paborito niyang strawberry jam, ay may narinig siyang pumutok. Ay! Aray! Natasikan si Mommy Joy na kumukulong mantika sa braso. Mommy, okay ka lang po ba? Ang sakit! Nagmamadaling tinapat nito ang braso sa tumutulong tubig sa gripo. Ilang saglit pa at mapapansin na ang marka ng tumilamsik na mantika sa balat ni Mommy Joy. Sa susunod, takpan mo na agad ang kawali. Nasaktan ka tuloy. Ang nag-aalalang paalala ni Daddy Nikki habang sinusuot ang makapal na jacket. Masuyong hinalikan nito sina Mommy Joy at Oziel bago tuluyang lumabas ng bahay. Anak, lilibit tayo sa Burham Park bukas. Magbo-boating tayo ng mga kapatid mo. Yay! Hindi pa nagtatagal at bumango na rin si ate at kuya ni Oziel. Habang hinihintay maluto ang pagkain, ay nagpaliksahan ng magkakapatid sa pagpapalabas ng usok mula sa kanilang mga hininga dulot ng malamig na klima. Tingnan mo ito! Ate, ang daming usok! Pagyayabang ni Kuya Von. Talo ka rito! Tingnan mo, pabilog yung hininga ko. Agaw pa ni Ate Francine. Pilit na kisali si Oziel sa dalawa, pero biniro lamang siya ng mga ito. Naku, Oziel! Kukunti laan lumalabas na usok sa bibig mo. Lakasan mo kasi ang pagbuga. O mga apo, tatanghaliin na kayo. Kain na at baka dumating na ang school bus nyo. Awat ni Lola Ibs. Naiwan si Oziel matapos masundo ang magkapatid. Malapit lang kasi ang kanilang bahay sa pinasukan niyang preschool. Hatid sundo siya rito ng kanyang Lolo Jess. Lola, masakit po ba ang tuhod nyo? Napansin niya kasing umiingit ito kapag nadidiin ang hagod ng kamay ni Lolo Jess dito. Naamoy din ni Oziel ang ginagamit na panghilot ni Lolo Jess sa kanyang Lola. Pinaghalong langis ng niyog at tinigtik na luya. Masakit talaga ako, sinusumpong ako ng rayuma kapag ganitong malamig. Pagkatapos kumain, ay nasulyapan ni Mommy Joy ang orasan.
Naku, Uziel! Kailangan mo nang maligo, baka malate ka. Paalala ni Mami. Opo, nagmamadaling pumunta sa kwarto si Uziel para kunin ang kanyang tuwalya. Dinala ni Mami Joy ang takore na may lamang bagong kulong tubig sa paliguan. Ibinuhos ang lahat ng laman sa timba. Bubuksan na sana niya ang gripo para haluan ng balamig na tubig ang mainit na tubig sa timba. Nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. Pumunta siya sa kusina at sinagot ito. Nang maliligo na si Uziel, hindi niya napansin na mainit na ang tubig na laman ng timba. Agad siyang sumalok ng tubig at nagbuhos. Ah! Sigaw ni Uziel, Mami! Nagmamadaling pinuntahan ni Mami Joy ang anak. Uziel, napano ka? Inabutan niya si Uziel na namimilipit sa sakit at tinakpan ng tuwalya ang kanyang binti. Naku, nabanlian ka! Iyaw ni Mami Joy. Sabay yakap sa anak na umiiyak. Huwag mong ikuskus ang tuwalya sa binti mo, paalala pa niya. Mababalatan yan. Sinisi ni Mami Joy ang sarili. Kasalanan ko ito. Kung natimpla ko lang agad ang tubig mo lamang pampaligo. Kahit gulong-gulo ang isip ni Mami Joy, ay nagawa niyang itapat ang tumutulong tubig mula sa gripo ang nabanliang binti ni Uziel. 20 minutong nakatapat ito sa dumadaloy na tubig. Naalala niya kasi ang tinurong first aid sa isang seminar sa Barangay Health Center. Mami, ang hapdi po! Iyak ni Uziel. Nagulat si Mami Joy nang suriin ang nabanliang balat ni Uziel. Siguro ay may isang dangkal. Umuumbok na ito para nagpaltos, may tubig na ang loob ng balat. Kahit paika-ika, humahangos na dumalo rin si Lola Ibs sa apo. Joy, lagyan mo kaya ng toothpaste ang lugar ng nabanlian. O kaya'y mantikilya para maalis ang kirot, hirit pa ni Lolo Jess. Pero hindi sinunod ni Mami Joy ang payo ng mga matatanda. Inang, sabi po ni Doc sa health center, hindi dapat lagyan ng kung ano-ano ang nalampnos na balat. Sus, eh bakit noong araw, toothpaste lang nilagay namin? Pumwede naman, katuwiran pa ni Lolo Ibs. Hindi raw po sterilize o malinis ang toothpaste at mantikilya. Baka raw po lalong ma-infeksyon ang sugat, paliwanag ni Mami Joy. Ah, ganun pala yun? Pagwawari ng dalawa. Opo, saka mas napapadagal daw ang paggaling ng sugat. Bawal nga rin daw pong lagyan ng yelo eh. Kumuha na lamang ng malinis na tela si Mami Joy at buong ingat na binalutan ng nalampnos na balat ng anak. Nagpunta agad ang mag-ina sa pinakamalapit na klinika. Sa klinika, maingat na nilinis ang lapnos ni Uziel at pinahiran ng doktor ng burn cream. Pagkatapos, at tinakpan ito ng gasang may petroleum jelly para hindi dumikit sa ordinaryong gasa ang sugat. Misis, huwag niyo pong puputukin ang lumobong paso ha. Paalala ni Doc. Mas madali pong makakapasok ang mikrobyong bacteria kapag pumutok na ang lapnos sa balat. Madaling ma-infeksyon ang nahubadang balat. Pagkatapos ay pinakita nito kay Mami Joy kung paano ang paglalagay ng non-adhesive gauze na lugar ng nabanlian. Kailangan po ito munang gasang hindi dumidikit ang ilagay bago ang ordinaryong gasa para hindi dumikit na hubadang lapnos sa gasa. Binigyan din si Uziel ng gamot na iinumin kapag kumikirot na ang kanyang sugat. Iihinto na po ito kapag wala nang masyadong kirot, sabi ni Doc. Mabuti't hindi gaanong malaki ang nabanlian kay Uziel. Kung maraming bahagi ng katawan ng nabanlian, kakailanganin niyang makonfine ng matagal sa ospital. Pahabol na paalala ni Doc. Nakahinga ng maluwag si Mami Joy. Mahigpit na yakap ang sinalubog ni Uziel sa kanyang daddy nang dumating ito sa bahay. Patingin nga ng nabanlian sa bunso ko. Oh, hindi naman pala totoong makakapalang balat ng taga Baguio. Tinatablan din pala ng mainit na tubig. Pakwelang sabi ni Daddy Nikki para pasahin ang bunsong nalulungkot. Daddy naman, ang sakit nga po ng binti ko eh. Naku, biro lang yung anak. Ang totoo, mas gusto ko pang ako na lang nabanlian kaysa ang cute kong baby. Parang nabasag ang boses ni Daddy. Awang-awa rin si na Kuya Von at Ate Francine sa nangyari sa kanilang kapatid. Nagkwento sila ng kaniga nilang karanasang napaso. Dati, nauwakan ko yung plantsyang mainit. Nagpaltos yung daliri ko. Ang sakit, sabi ni Kuya Von. Ako naman, natapunan ako ng kaklasiko ng mainit na sopa sa kantin. Namula ang braso ko, sabi ni Ate Francine. Hindi rin nagpatalo si Lola Ibs. Noong kabataan ko, maghahapon kami naglangoy sa beach. Nako, natusta ako! Hindi pa kasi uso ang pagpapahid ng sunblock lotion noon. Sa narinig, ay parang haring nagbigay ng paalala si Daddy Nikki sa lahat.
Simula sa araw na ito, ay maging mas maingat tayo sa tubig na bagong kulo, sa plantsyang nakakabit sa saksakan, at sa kawaling may kumukulong mantika. Nagpalakpakan ang lahat, nauwi sa masayang tawanan ang kwentuhan. Kinabukasan, matapos linisin ang banlin ni Uziel at palitan ng bagong gasa, ay tinapad ni Daddy Nikki ang pangako sa mga anak na maglilibot sa Burnham Park. Matapang kasi ang aking bunso, katuwiran pa ni Daddy. Oh, piliin niyo na ang gusto niyong bangka. Yun pong hugis one, turo ni Ate Francine. Gusto niyo ba ng sorbetes? Alok ni Mami Joy habang kinakawayan ang tindero ng mga sorbetes na namamangkarin. Yay! Sinalat ni Uziel ang kanyang sugat. Nabawasan na ang kirot ng kanyang nabanli ang binti. Nagsumunod na umaga, inising ang lahat ng pagpito ng takore. Kudyat ito na kailangan ng maganda ng lahat para sa kanya-kanyang gawain. Kahit balot pa ng hamog ang buong bagyo, nang biglang, Aray! Nagulantang silang lahat nang marinig ang malakas na hiyaw mula sa kwarto ni Lola Jess at Lola Ibs. Humahangos nilang dinaluhan ng matatanda. May nabanlian po ba? Hay nako, wala naman. Ito kasing lolo nyo, sobrang din magmasahis na tuod. Malalapos na ang balat ko, reklamo ni Lola Ibs. Dito na nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Sana ay nagbigay aral sa inyo ang nangyari kay Uziel na palagi tayo mag-ingat upang hindi tayo mapahamak. Muli, ako si Ate Abby. Paalam!